2020, 2021. God bless po sa mga nanonood sa akin dyan. At kung napadaan kayo sa YouTube channel ko, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe. At huwag niyo rin po kalimutan mag-Facebook page, follow do sa Facebook page ko po na Tatak Albularyo. Kwentuhan lang po tayo ng konti tungkol sa spiritual. Masaya lang po ako. Dumating na po yung pong Nazareno na dinonasyon sa akin. Ayaw man po niya sabihin ng pangalan niya, nagpapasalamat po ako ng buong puso sa kanya. Magandang gabi din po. Magandang gabi din sa iyo, baby boy, at saka Kamutya Master. Good PM din po sa inyo. Sa inyong pamilya din po. Masaya lang po ako dahil bukas i-upload ko yung video ko na dumating na po yung pong Nazareno. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Naka-live din po si Father James. Naka-live din po ba siya? Wala po akong masasabi sa kanya. Basta instrumento po siya ng Diyos at magaling po siya magamot. Yan po masasabi ko. Saka po ako magagamot. Mabuhay din po siya. At maraming salamat. At yung kahapon pala na gusto magpa-subscribe sa akin na manggagamot din po siya, may bas-bas na po ba yung Nazareno? Wala pa po. Yung Nazareno, wala pa akong bas-bas yun, pero marunong po ako magbasbas. Good evening din sa'yo, Arnold. Mega shoutout sa'yo dyan sa Pasay. Pagpatuloy mo ng panalangin, tuloy-tuloy sa'yo na bibigay ng swerte sa paggagamot sa iyo ng Panginoon Kristo. Yung pong Nazareno po, wala pang basbas yun. Binasbasan ko na po yung kanina ng Panginoon Kristo. Ininsensuhan ko na po siya, inuli water ko na po siya at dinasalan na para magkaroon ng bisa at pasukan ng Espiritu Santo ng pong Nazareno. Kamukha po siya ng pong Nazareno binili ko. Bukas ko po yun hindi ko na po ilalive. Ipopost ko na lang po. Sasabihin ko po doon ng lahat pero hindi po talaga niya pinapasabi pangalan niya. Yung kagabi pala lagi daw po siyang nanonood siyang manggagamot sa lugar nila. Mapangalan yun, baka pag napanood siya. Okay lang po na maggamot kasi gusto niyo naman pong i-subscribe ko kayo. Pero tinignan ko po YouTube channel niyo at na sinabi niyo naman sa akin. Nagtatanong po kayo bakit sa comment section at hindi po yun na may message. Sir, minsan ganun po talaga pero nililinis po yun sa YT. Magda-download po kayo. Pero po, bawal po maggamot pag may music. Makaka-copyright ka doon sa music lalo pag sikat. Makaka-copyright po kayo doon, sir. Naniwala kayo sa akin. Wala pong ibaban po yun ng YouTube. May copyright po yun. Pangalawa po, yung paggagamot nyo, sir, kasi hindi ko naman kayo pinapakilaman kasi gusto nyo rin matuto. Kasi sinabi ko nga sa inyo, huwag nyo akong idolin. Good evening din po, Apo Andel. Good morning sa iyo, Jason. Pero ito lang po masasabi ko. Wala pong naggagamot na nakaubad. Nasama po yun. Bawal po yun. Galangin nyo ang aking ama para bigyan kayo ng kapangyarihan. Yun ang pakiusap. Kahit ako pinagbawalan ako ng Diyos. Hindi ako pwede maggamot na nakasando at hindi rin ako pwede maggamot pag ako'y nakaubad. Alin po yung music po? Kahapon kasi Katimar yata apelido niya. Yung music po kasi nagagamot po siya. Tapos meron pong music doon na nagpapatugtog habang nagagamot siya. Medyo sikat po yung kanta nyo. Makaka-copyright po siya doon. Bawal po yun pag gano'n. Umari pag nagagamot walang pwede maglagay ng music sa pag nag-upload ka ng video. Meron naman nakukuha dyan sa YouTube. No copyright. Pwede po mag-download yun. Kung Nazareno, awit ng kahit anong music po, basta no copyright. Makaka-copyright po kasi siya yun. Nagtatanong siya sa akin kapon. At kanina po, habang kinukuha ko yung pong Nazareno, tingnan ko po yung YouTube channel niya. Naggamot po siya na nakaubad, tapos may music pa.
mahigpit po yung pinagbabawalan ng Diyos, pero pangalawa, mahigpit din yung pinagbabawalan ng YouTube channel na magpapatugtog ka lalo po pag mga sikat. Ang mga naggagamot po ba takot ang demonyo kung ikaw ay nakasuot na puting t-shirt kasi masisilaw po ang demonyo sa inyo? Hindi po. Kaya naman suot ng puti manggagamot, wala pong problema yon. Kaya po nasisilaw yung demonyo dahil sa Espiritu Santo natin. Ibig sabihin tayo po yun, tayong lahat. Binigyan tayo ng Diyos ng kapamahalaan maggamot para tapakan at daigin ng kapangyarihan ng kadiliman. Yun po yun. Pero hindi ako naggagamot na nakasuot ng itim. Yun po. Pwede kahit nakapula, naggagamot ako, kahit nakaputi, kahit anong kulay. Pero yung damit na itim po, hindi po ako naggagamot. Kasi hindi naman po yung damit ang nakikita doon eh. Kaya naman nakaputi ka. Kung hindi ang Espiritu ng Diyos sa iyong puso na umiilaw, doon po sila natatakot. Tsaka pag binigyan ka po ng mata ng kakaiba ng Panginoon Kristo, masisilaw po siya doon sa liwanag. Yun po yung ibig ko sabihin. Tsaka yung nagme-message po pala ng taga-Caloocan, hello po, advance po. Advance na po naman po yung kung ano pong gagamitin na mutya. Advice niyo po naman po yung kung paano gamitin ang mutya. Depende po sa mutya eh. Marami kasi mutya eh. Kasi dati po, marami po akong pinakitang medalyon. May kanya-kanyang kapangyarihan. Napakarami po. Mayroong bato balani para sa pilay kilo. Para pong bato yun na madulas. Pero pag dinikit mo sa may pilay hangin o sa mga pilay, dumidikit po sa balat yun. Depende po sa mga mutya. Sa kalikasan, meron po rin silang lakas at meron po rin sila kahinaan. Depende po talaga. Kahit ako may bato ko sa puso ko, may kahinaan din po sila. Hindi po lahat perpekto. Kung may bato din ako sa aking puso na pinagkaloob sa akin ng Diyos, liwanag po yun ng pag-ibig ng Diyos para hindi po makita ng demonyo ang aking kahinaan at galit ng aking puso pag ako'y naggagamot at tumatawag na po sa Kanya. Ang Diyos na po ang umiilaw sa buong pagkatao ko dahil siya naman po talaga naggagamot sa mga tao. Ito lang po yung masasabi ko palang tumawag sa Caloocan. Walang problema po kung kayo ay makakarating na po sa Pampanga magamot. Pero kung sasabihin nyo gagamutin ko kayo sa online, kahit magpabayad pa kayo sir, bayaran nyo pa ako, walang problema. Pero sasabihin ko sa inyo, hindi po kayo gagaling. Bakit po? Didiretsuhin ko na kayo. Pag masakit po ang balikat at hindi po naangat, tapos masakit po ang mga likuran, hindi po kailangan sa online yon. Kahit kayo ay nagpagamot na sa online, wala pa rin. At nagpatingin na po kayo sa doktor, sinabi niyo po sa akin, wala pa rin, di ba? Dahil kailangan po yun ng hilot na mayroong healing hand. Mismo ang Diyos ang nagbibigay ng kapangyarihan at siya na rin po ang naghihilot. Kailangan po magalaw lahat ng ugat kasi magkakaroon po tayo ng sakit sa pamilya, taas ng presyon ng dugo, pagbababa ng hangin. Tunsok na po, power, sir. God bless din po sa'yo. Erin's vlog. Yun lang po yun. Tapos yung kanina naman po may tumawag sa akin na palipad hangin po. Depende din po yun sa kakayahan sa palipad hangin. Napakamarami pa. Si Ate Yang Healer, kilala niyo po ba yun? Si Sister Yang po yun. Si Sister Yang, kilala niya po ako. At nakikita ko po siya sa paggamot. Pero hindi niya po kilala na personal. Pero, pag nagla-live siya dati, binabanggit niya yung pangalan ko doon. Tapos, pangalawa, friend siya ng kaasawa ko sa Facebook account ng asawa ko. Tapos, friend niya din ako sa Facebook ko. Nagagamot po siya sa online eh. Pwede po ba yun? Hindi po ewan ko po sa kanya, sa kakayahan niya. Wala namang problema po maggamot sa online. Ako nga, nagagamot ako sa online eh. Tinatanong ko kung ilang manggagamot na po mahawak, kung nagpagamot na po sila sa doktor. Ang punto ko dito, kasi may tumatawag po sa akin lagi, yung iba-iba po, ang sinasabi nila masakit po yung balikat nila, tsaka batok at tsaka likuran. Ang tanong ko lang po sa kanila lagi, kayo po ba yung nagpatingin na sa doktor? Opo daw, wala daw sakit, binigyan lang ng gamot, piniliber. Kaso ganun pa rin, hindi pa rin nagbabago. O pwede po yan tatlo. Naipitan kayo ng ugat, nalamigan kayo,
O pangatlo, meron pong nakausog sa inyo ng mga hindi nakikitang elemento. Pero nakakakain po ba kayo? Sabi niya, oo naman. Okay naman pagkain ko at pagtulog. Kaso pag sinumpong talaga ng sakit, doon to talagang hindi ako makatulog. Kasi po pwede po yan nalalamigan. Kasi iba-iba po ang temperature ng hangin natin sa katawan. Minsan sobrang lamig, sobrang naman pong init. Kaya yung iba, iniisip na kinukulam na siya. Marami na po yung ginamot. Katulad kanina, 5:30 pa lang, may tao na sa bahay. Galing ng Nueva Ecija, tsaka ng Balintawak. Yung tuhod niya, ilang taon, sinisingil siya ng CT scan, 10,000. Wala naman sakit. Naipitan lang ng ugat. Naayos ko na po yung buto niya, sumalisi lang po. Ganun lang po, mabilis. O, tapos nagpag na po siya sa doktor, sa mga manggagamot. Sabi daw, nabati daw, nanunong daw. Sabi ko, wala, kasi hindi umiinit yung stick. Sir, nakapunta ka na po ba sa diminution ng Encanto? Ay, marami na sir. Buntog. Marami na po akong beses nakakita. Bago po ako naggamot, dinaan ako sa pagsubok. Hindi lang Encanto nakita ko. Pati si kamatayan na may sungay na lumiliyab yung mata at nakakapang kulay itim. Nakita ko na po, pero nakaramdam talaga ako ng takot sa kanya. Inamin ko yun. Bagito pa ako nyo. Hindi ko pa ako sanay. Nakita ko si kamatayan. Si kamatayan ay kakaiba talaga. Kung nadodrawing po yung sa TV, hindi po yung si kamatayan. O kamukha niya kasi buto-buto. Pero ang mata niya po ay para pong apoy na kakaibang apoy po talaga. Tapos ang kanyang karit ay umaapoy din. Pating simula hawakan niya. Kaya ko lang siya nakita dahil sa sinag ng apoy, simula sa mata niya at sa karit niya. Yung karit niya po kakaiba talaga. Nakakatakot na hindi mo maintindihan. Tapos nakausot lang po siya ng itim. Tapos bungo po yan kasi nakikita ko lang mata eh. Mata lang. Tapos yung itim dahil sa sobrang liwanag ng kanyang, dahil sa apoy, di ba? Pag nasa madilim pa, pag sinindihan mo yung apoy, kahit yung liwanag lang ng ilaw lang sa motor, malayo, makikita mo ganun po. Nakakita na ako niyan, sir. Marami na po. Encanto, nakakita na ako ng siguro mga 5'7" ang taas. Sobrang kapal ng balahibo niya, puro itim, pero mata lang ang nakikita ko. Pero nakita ko, na-describe ko talaga ang buong katawan niya. Hindi pa ako naggalaw. Nakakita na rin po ako ng aswang, maraming beses na. Kahit diwende, nakakita na po ako. May mga kasangga po ba kung kayo ang Encanto? Mark Jason, hindi ako nagkakasangga o nakikipag-usap sa mga Encanto o katulad ng gagawin ko silang alalay para proteksyonan ng katawan ko at utusan ko sila na saktan ang mga taong makukulit. Hindi po pwede yun. Ayaw ng Encanto sa akin. Sagot nila sa akin, nakakasilaw daw yung mata ko. Yun ang sinasagot sa akin ng Encanto. Ayaw ng Encanto. Ilang beses ko na yun sila nakalaban. Ayaw nila sa akin. Nakakasilaw daw yung mata ko. Minsan nga sinisilip ko yung sa salamin yung mata ko. Ano kayong pinagsasabi nila nakakasilaw? Mga kleng-kleng yata sa utak to. Yan ang sinasabi nila sa akin. Kay puti man, itim man pula, ayaw nila sa akin. Yun lang ang sinasabi nila. Okay po. Totoo po yun. Ayaw ng Encanto. Dati, yung hindi ko pa kayang gamitin ang kapangyarihan ko, lagi ko sila nakikita. Yung natuto na ako, nagsitago na sila. Bigyan niyo po ako ng advice kung paano palisin ang aswang kapag may buntis. Madali lang. Kumuha ka ng asin. Bumili ng kalahating kilo, halagang 20 pesos. Kumuha ka ng luya. Ay, bawang pala, sorry. Yung bawang, sambo, dikdikin mo. Pag nadikdik mo, lagyan mo ng holy water yung asin. Dasalan mo ng Ama namin at saka sumasampalataya ka. Tapos ibuhos mo, paghalu-haluin mo. Tapos manalangin ka habang hinagis mo sa pangalan ng Jesus. Magsilayas kayo. Doon sa bubong nyo. Tuwing alas 7 lang ng gabi. Kasi magsisimula ang aswang. Mga madidilim na. Alas 6, huwag ka maghahagis. 7, 7:10, pwede na. Pataas, 7, 8, 9. Ganun, pwede. Candy, binabangot ba ako nung binabangot po ako nung nakaraang araw ng isang demonyo. Kinagat ang kaliwang kanan kung ang pangit ng mukha niya. Buti na nga lang. Tama po yung ginawa nyo.
Binabanggit nyo ang Diyos, tinatawag nyo po. Yun po ang pinakamabisang sandata. Akala nyo po ba ang paggagamot? Totoo to, walang halotong biro. Kaya may proteksyon ka man, ay lagi kanyang binabantayan. Pagantay, mapapagod ka o kaya pagod na pagod ang katawan mo. Ako nga natutulog ako, lagi nila akong inaatake. Sinabi ko sa Diyos, binigyan niyo po ako, kamay pala, kamay niyo po. Tama po yung ginawa niyo, binanggit niyo si Jesus. Pakinggan niyo to, sinasabi ko sa inyo, kayo gusto niyo matuto magamot. Kahit nakakatanggal na kayo ng kulam, nakakausap niyo na to, huwag kayo laging, bilib sa sarili niyo. Totoo yun. Ako hindi ako bilib sa sarili ko. Minsan, hindi ko yung magagawa kung di sa Diyos. Hindi ko yung magagawa kung di sa Panginoon Kristo. Hindi ko rin magagawa yun. Malay ko ba magpalayas na masamang espiritu o mga magkukulang? Ano ba ang mga kakayahan nila? Hindi ko naman sila kilala. Lagi kayong handa kahit natutulog. Kahit ako inaatake nila ako. Lalo pag napapalaban ako sa mga engkanto, demonyo, antayin nilang lang makatulog ang diwa ko. Dati muntik na ako mamatay na natutulog lang ako. Inukutan ako ng ahas sa loob ng katawan, sa tiyan ko. At tinusok ako ng matalas na bagay doon sa paa ko. Tapos binali nila yung leg ko. Swerte ko lang, nandiyan si Ella, at nandiyan si Iya, at nandiyan si Rafael, at nandiyan si Jesus sa sinag. Yung mga batong galing sa banahaw na pinagkalob sa akin. At nandiyan sila magnetiko galing sa mahal na ina. Dahil sa sobrang pagod ko yun, na mayroon akong nagtrabaho ako sa bahay namin na naggawa ng bahay. Dahil ilang araw akong ginagamot at hindi ako tumanggap. At hindi ko rin ako nakapagdasal. Yun, inatake nila ako. Awa ng Diyos, buhay pa ako. Hindi, bali-bali yung buto ko sa loob ng katawan ko. Kaya akala nyo, pag naggamot kayo, kampante na kayo. Kaya lagi sinasabi ni Jesus yan, maging handa kayo sa lahat ng oras. Maging handa kayo kung kayo ay matutulog, manalangin, at bago gumising, manalangin. Dahil nandyan si Satanas. Kilala niyo po ba si Lolo Ruben? Hindi. Yung lolo sinasabi ko, yun po yung binasbasan ng Panginoon Kristo na para turuan niya po ako. Basta matagal na po siya, matanda na po yun. Maraming po nagpapagamot sa kanya. Tsaka si Inang Sulimi, tsaka si Nanay Maria Santos. Si Nanay Maria Santos ang pinakamagaling na manggagamot sa lalawigan ng buong Samar. Si Inang Sulimi pala ay pinakamagaling manggagamot sa lalawigan ng Samar. Si Nanay Maria Santos ay sa Batangas, sikat po yun. Si Lolo po ay sikat po siya simula sa Bicol hanggang Maynila at Bulacan. Yan, kilala po siya. Good evening po, Kuya. Good evening din sa iyo, Christian. Mega shoutout sa iyo dyan sa Alaska. Si Father Andel, ask ko lang po, first time po ba kayong naggamot o nagpalayas na masamang demonyo? Medyo takot po ba kayo noon? Siyempre, understood. Sasabihin ko totoo. Walang taong anak ng Diyos. Tao lang tayo. Hindi tayo anghel ng Diyos. Instrumento lang tayo. Hindi tayo mga anghel. Hindi tayo si Kristo. Hindi tayo si Isaac. Hindi tayo si Moses. Tao lang tayo. Natural. Nakaramdam ako ng takot. Di ba sabi ko nga sa inyo dati, meron akong nagsasalita ko, naggagamot si Inang Sulumi. Sabi niya, wag ko daw pakialaman yung ginagamot na exorcist. Sumagot ako sa kanya, hanggang kailan mo kaya akong tuturuan na manalangin? Inaabot na ako ng 6 na buwan, hindi mo pa kaya. Huwag kang makulit. Sabi niya, Apo, kasi mapapahama ka lang sa ginagawa mo. Matagal na kami magagamot. Hindi lang 80 years na kami nagagamot. Matanda na kami. Malapit mo na makuha yung kamtam. Alam mo bang ginagawa niya lang sa akin? Manalangin na manalangin. 1 taon at 6 na buwan ako nanalangin. At puro lang ginawa sa akin, puro paghihilot. Nangangawit na yung mga daliri ko. Sabi ko, minsan hindi ko na magalaw. Sabi niya, practice lang yan. Basta ipagpatuloy mo. Tapos nagtawas ako, binigay na, di natuwa na ako, tumataas ng ranggo ko. Una sa pagtatawas, hindi ko maintindihan yung pitik-pitik. Yung nasanay na ako, nakita ko na kung paano i-drawing sa tawas. Kaso matigas ang ulo ko kasi natutuwa ako sa ginagamot nila, mga exorcist nag-aangatan. Sabi ko, paano ko kaya magagawa yung makipag-usap? Pero natatakot ako. Yung pinakilaman ko yung ginagamot niya, alam mo bang sinabi sa akin ng demonyo? Mababang uri ka lang.
instrumento ka lang ng Diyos mo. Wala kang kwenta. Sabi niya sa akin, ha? Pero yung naglilisik yung mata ng babae, gumaganon. Iikot itong matang itong itim natin, gumaganon. Oh, tapos nagaganon siya. Oh. Tapos nakaganyan lang siya. Pero nakita ng dalawang mata ko, may lumabas na kamay dito niya. Hinawakan ako ng ganon. Totoo yun. Sakit sa ulo po pag sakit ulo ko, dasal lang po ako ng saglit at magpahinga ng opo. Okay lang po yun. Walang problema yon. Pero sinasabi ko lang sa inyo ang totoo. Lahat ng tao ay may takot. Doon ako natutong manalangin sa Panginoon Kristo. Kasi sinabi niya sa akin ng Inang Salome ko, matigas kasi ang ulo mo. Kung hindi niya ako hinawakan sa likuran, baka nasakal na ako ng demonyo. Simula yun natuto ako, nagdasal ng dahil sa kanya. Kaya laking pagpapasalamat ko sa mga matatandang iyon na para ko na rin silang lola dahil pinagkalob sila ng Diyos. Pero ang Diyos pa rin ang nagturo ng lahat sa akin, ng kaalaman. Siyempre, number 1 pa rin ang Panginoon Kristo. Kasi siya yung pong nasa rin may hawak sa akin. Kaya sinasabi ko lang po sa inyo, yung gusto po magpagamot, hindi ko po kayang pabalikin ang asawa, lalaki man ito babae, kung hindi po siya ginagayuma. Napakahirap po ipabalik yung tao kung ayaw naman po sa inyo ng tao. Napakahirap po yun. Maaari lang kung ginayuma lang po siya, dinasal lang po, pwede po yun namin kontrahin. Pero kung kusang loob po ng tao at ayaw na sa iyo, anong magagawa mo? Manalangin ka sa Panginoon Kristo, ipagdasal mo siya. Bilang magagawa ko, ipagdasal ko lang. Pero kung pipilitin nyo, pinapakalaman ko ang buhay niya, labag sa kalooban ng Diyos po yun. Dahil ang tungkulin ko, exorcist, ulam, barang, sinasaniban, pati pilay at hilot. Yun ang kinuha ko. Tsaka po yung palipad hangin. May kanya-kanya pong taktika sa palipad hangin. Marami pong taktika. Meron lang po minsan, usog lang ng tao, hindi pa rin palipad hangin yon. Minsan nakakausap po yun, usog lang. Minsan naman, may usog po nakakamatay, hindi pa rin po kulam yon. Iba pa rin po yung kulam. Minsan may usog pong pangatlo, nahakbangan ka lang ng asawa mo, kailangan lang po lawayan, hindi pa rin kulam yun. Pag nahakbangan ka lang ng asawa mo, tapos sumama pakiramdam mo, hindi ka mapagaling ng doktor, sasabi mo, kinulam ka na, paano kung nakachambay, nag-away kayo, tapos yung asawa mo, nakbang ka, ng lata ka, hindi po agad kulam yun. Apo Andel, alam niyo po ba yung krus na, krus na batis? Hindi ko alam yun pero pag nakita ko, malalaman ko yun. Meron po akong kakayahan na madetect ko lahat ng kapangyarihan sa isang medalyon, kung gaano po siya kalakas, kung saan po siya galing. Hindi ko po alam kung paano po yung binigay sa akin ng Panginoon Kristo. Pero masarap magkaroon ng kapangyarihan na malakas na pakiramdam kaysa sa mga mata. Kasi madiditik nyo po ang kalaban nyo kung hanggang saan siya atake kaysa nakikita po talaga. Yun ang sinabi ni Lolo eh. Sabi niya sa akin, kahit ako may medalyon ako, kaya kong tumago sa pader, kaya kong maglakad sa tubig. Kaya ko lahat. Marami akong medalyon sanang ibibigay ng Inang Salome ko pero hindi na to pinatanggap ng Panginoong Kristo. Magandang gabi po. Magandang gabi rin po, Clark, Kevin, Tan. Yun po. Kung tinanggap ko lang yung medalyon ng Salome na hindi niya daw kakayanin ang medalyon na yun, kaya hindi niya daw sinusuot. Humihina daw ang kanyang kaluluwa. Pero sabi niya, kaya ko yun. Galing daw yun sa bundok. Pero siya dati nagagawa niya gamitin yun, pero simula tumanda na siya, hindi niya na magawa. Kasi bawal po daw yung medalyon na yun gumamit ng pagkukulam. Sinasabi niya. Kaya nararapat para daw ibigay niyo sa akin. Kaso inutusan ako ng Pong Nazareno na wag ko na daw kunin yun. At tatanggalan niya na daw ng bisa at ibabalik na sa ilalim ng lupa kung saan man daw ito nararapat. Inamin ko, nanghinayang ako. Pero kalooban ng Diyos, susundin ko. Siya nagutos. Kaya ang ginawa niya sa akin, binigyan niya na lang ako. Yun nga lang, binigyan niya ako ng medalyon. Hindi niyo naman nakikita na suot ko. Binaon niya dyan sa dibdib ko. Binigyan niya ako ng 3 bato. Tinusok niya dyan sa puso ko. Yan ang agimat ko. Lady Lodis po, Candy. Pwede po ba yung maging medalyon? Meron kasi po akong napulot ko sa basura.
Pwede rin po yun, basta pabasbasan nyo po. Pwede po yun. Para saan po ba yung sinukuan? Yung sinukuan, malakas na sandata din po yan. Kung talagang siya ay sinukuan. Baby boy, pwede po yun. Yung napulot nyo pong medalyon, pabasbasan nyo na lang po sa pari o pabasbasan nyo po. Kuha po kayong holy water, dasalin nyo siya ng ama namin at saka sa masampalataya. Sagutin kita, Kamutya, Master. Yung sinukuan po, pag magaling po yung magdadasal niya, magpababuhay, sumusuko po yung mga tao sa iyo. Hindi ko sinasabing sumusuko kahit mali ka. Ibig sabihin, nababagabag po nila ang mga mali nilang ginagawa. Lalo kung ang taong karap mo ay makasalanan at hindi tumatawag sa Diyos. Hindi ka niya kayang pagalitan ng todo, parang nakukonsensya siyang magsalita sa iyo. Kasi sumusuko po siya dahil hindi niya maintindihan na kanyang sarili bakit hindi niya kayang magalit sa iyo. Basta't nasa tama po. Umaatake po ang sinukuan at dinidetect niya po ang kahinaan ng tao o anumang nasa loob ng katawan niya. Yun po ang technique ng sinukuan, sabi ng Salome ko. Dati meron po ko niyan, sinukuan. Marunong po ako magbuhay niyan, sinukuan. Kahit yung sinukuan na baging, sinukuan na kahoy, na may krus. Oh, meron po yan. Magpagpalang gabi po Kuya Andel at sa lahat po ng nanonood. Meron pong app na si Amang Jesus Nazareno po Kuya. Nakita ko po yung profile niya. Oo. Maraming salamat sa nagbigay niyan. Taga Toronto. Taga Toronto. Hindi pala si taga Alaska. Ayaw niya po magpakilala pero meron po akong ipapakitang pong Nazareno sa inyo bago po ako pinadala dito ng pong Nazareno. Kasi laki lang po siya ng baso. Kung anong po mukha na pinabili niya sa akin sa panaginip, yun lang po ang dinampot ko at saka rosaryo po minsan suot ko. Yun lang po ang agimat na pinabili niya sa akin. Pera pa yung agimat talagang binigay niya sa akin ng pong Nazareno galing sa mahal na ina at galing sa may Banahaw, sa may inapakan ni Jesus, San Pablo, Laguna. Ipapakita ko po yung mukha ng pong Nazareno na naghihimala. Maliit lang po yun pero mahirapan niwalaan po talaga 4 na beses po talagang gumalaw yun. Kamukha po niya yun. I-upload ko na lang po yung video na gagawin ko ng konting content po yun. At nagpapasalamat din ako sa inyong lahat sa walang sawa niyo suporta sa panonood sa akin at ganoon din sa inyong pamilya. Pagpalain nawa kayong lahat yung mga nanonood sa akin at yung makadaan dito ng inyong pamilya. Nahuli ako sa panonood. Okay lang po yan. Borja. Mega shoutout po sa inyo. San Mason po. Bakit dineleted mo? San Mason po. Ang Bentudes po ba maganda din po? Maganda po yon sir. Kaso nga lang, sa dasal po. Kasi po lahat ng medalyon, kahit Saint Benedict pa yan, kahit Apokristo pa yan, kahit krus pa yan, kahit rosaryo pa yan, kahit anong medalyon na sinaunang medalyon po, San Mason po ang Nazareno Mason on change ng Nazareno. Sana mauso po ang change ng Nazareno. Sana nga po, mauso. Sana po, Kamutya. Sinasabi ko sa inyo, kahit yung basta yung mga medalyon, alam niyo po magandang agimat, bigyan ko kayo ng tip ha. Sa Quiapo marami. Napakarami po talagang medalyon doon. Doon ako bumibili ng sinukuan yung nandito sa ko. Hinawakan ko na po lahat yon. Sinubukan ko po hawakan at dasalan yon habang hinawakan ko, nakikipag-usap ako, tapos nagtatanong ako. Wala. Hindi po sa walang bisa. Medyo mababaw ang paggawa ng uri ng metal. Hindi po kayang mabuhay ng ganong kabilis. Mabubuhay sila pero sobra po talagang mababa. Maghanap po kayo ng medalyon na kahit may kamukha po sa Quiapo, sa Manto, sa sulok ng mundo, yung medyo malambot na tansong kulay pula o yung dilaw na medyo matigas-tigas siya po. Meron po kasing tanso, magandang klase. Bakit sabi po ng karamihan sa Lapu-Lapu meron daw po agimat San Miguel ang Karngel pero po wala naman po nakikita na suot niya ang agimat. Sabi lang po yun, sir. Di sana nakita na po yun.
Magaling lang si Sir Lapu-Lapu mag-ispadaan. Yun lang po ang bibigay ko sa inyong tips ha. Maghanap po kayo ng sinaunang tanso na dilaw. At yung pagkaguhit po niya, pagkahulma sa paggawa ng sinaunang taong naggawa nyo, makikita nyo po siya pulido. Wala pong kakaibang, kahit nag-error lang po ang pagganyang pagkagawa. Apo Andel, salamat po sa Diyos at ikaw po ang sinuko ng Panginoon Kristo at may kapal gumamot sa mga main script na. Salamat din po. Galang. Yun lang po ang tip ko sa inyo. Maghanap po kayo ng tansong pula, yung medyo malambot po siya. Malaramdaman nyo po yung lambot nyo, kakaiba po. Pula po yun. Pangalawa, yung dilaw po, nakakaiba po. Basta mapipil nyo pong hawakan yung medalyon, nakakaiba po sa pakiramdam nyo. At saka yung stainless po na pulido ang pagkagawa. Doon po madaling mabuhay ang dasal. Napakabilis po yun. At saka yung mga kahoy pong sinaunang mga kamagong, mulabe, nara, ano pa ba yung isang kahoy na nakakalimutan ko banggitin. Matigas po yun. Maganda po yun. Ukitin nyo, magagaling po mag-ukit. Huwag po kayo manghinay, magbayad dun. Basta't maganda lang po yung pa-ukit niya. I-imagine nyo lang po yung pong Yesu Cristo sa kanya. Basta't madali lang po sila magkaroon ng buhay. Pagka marunong po magdasal ang taong pinagkalooban ng Diyos nyo, kaya niya po yung buhayin. Hindi ko po alam kung paano ko po nagkakaroon ng buhay talaga yon. Binibigyan kasi, kahit sino mang gagamot na marunong bumuhay, madali lang po talaga yon. Pero yung mga tanso lang po na parang kala mo nag-error po ang pagkagawa niya, mahirap po yung buhayin. Kailangan yung bumubuhay po ng agimat o yung magsusunod yun. Kailangan din po kasi minsan mabusisi kayo sa isang agimat kasi marami po yung magkakamuka. Marami rin po kasi magkakaparehas. Pero yung tinasabi ko, tinitik-tik po ba yung medalyon kapag ginawa katulad sa paggawa ng rebulto? Hindi tinitik-tik po yun. Yung medalyon po, makinis ang pagkagawa niya. Sinauna po yun. Parang mahirap kasi ito ipaliwanag eh. Mahirap talaga minsan di nakapag-aral eh. Yung medalyon po yung kakaiba. Sa mga medalyon na ginagawa po kahit saan po kayo meron nakikita. Mabusisi at makinis ang kanyang pagkagawa. Tapos pakiramdam mo sa kanya na parang meron pong spirit. Parang katulad po yun ng kahoy. May element po ang kahoy, tubig, yung mga apoy, hangin, kalikasan. Pakiramdam mo sa kanya na parang pwede siyang buhayin. Kasi pag gumagawa po ako ng agimat, kahit marami pa yung sarapan ko, didikit ko lang po yung palad ko sa kanila. Pinapakaramdam mo po yung paggawa sa kanya. Yung parang isang bagay po yan pag nagpagawa tayo ng bahay. Pag yung gumagawa ng bahay mo ay gusto niya lang gumawa dahil kumita lang siya at bara-bara, hindi po yung maganda bigyan ng dasal. Yung nagpapagawa po ng bahay, yung taong yung naggumagawa ng bahay mo, gumagawa siya ng bahay para yung binabayad sa kanya para naman ipakain niya sa kanyang mga anak, pati pag-aaral. Yung kahit mali yung turo mo, sir, mali po yan, pangit po yan. Yung parang gano'n may gumagawa sa bahay mo na sinasabi niya ang totoo, hindi lang siya, bahala na yun, basta matapos lang natin. Parang gano'n. Yung pagkahulma ng medalyon. Ano man medalyon ito. Basta't mararamdaman niyo po yun. Lahat po tayo nyo, meron yun, sabi ng Diyos. Sinabi niya na sa akin yun dati. Parang kakaiba po yun. Mayroon po talagang ganun. Kahit nga ako, marami medalyon dito. Katulad yung pinakita ko medalyon sa inyo kagabi, na yung binayaran po, na yung black magic na manyakis. Diba, binili po niya yun. Marami pa po siyang medalyon, tinapon niya lang. At saka yung mga bato. Yung hinawakan ko po yung medalyon yun, wala pong bisa. Pero ang ganda po nakalagay doon, nakaukit. Pero wala po akong maditik na parang pwede po siyang buhayin. Parang hindi po maganda na lagyan na siya ng enerhiya, bigyan ng kapangyarihan na galing sa Diyos. Yung pong ibig kong sabihin, kahit hindi magandang kanyang pagkaukit, yung energy po ng isang bagay, dapat maramdaman niyo po. Yun ang sinasabi ng lolo ko. Hindi nasusukat ang lakas sa mga mata. Kung hindi sa talas ng pakiramdam
talas ng tenga, lakas ng pang-amoy, lakas ng pakiramdam, lakas ng espiritu mo. Pagsamahin mo lahat yan, madidetect mo ang lahat ng bagay na hindi mo kayang ipaliwanag. Mahirap kasi pag nagtuturo yung mga sinaunang matatanda mabusisi. Isipin nyo yung lolo nyo, yung tatay ng tatay nyo, natin lahat. Kasi kailan lang tayo pinanganak? Nasa 83, 85, 1974, ganyan. Isipin niyo po yung mga sinaunang matatanda. Pag gumawa po sila ng bagay, wala pong semento dati, di ba? Pag nagpapait sila ng pinto, nag-uukit sila, tagaktak ang pawis nila, magawa lang nila na magandang hulma. At maayos nila. Yung parang yung espiritu nila sa espada, hindi lang to pamamatay ng tao, kundi parang ito ay higit pa sa iyong sarili at asawa. Yung pong ibig kong sabihin, nadidetect ng energy natin na ito'y pwede. Katulad yung kapong pinakita ko sa inyo, malambili niya. Kahit hawakan ko po yung kanina, nagdarasal ako, wala po akong ma-appreciate sa kanyang energy na pwede lagyan. Blanco po yun, reject. Yung ibig kong sabihin, hindi po siya po pwede. May kahoy po talagang kakaiba na may nakatira na pong mutya. Lalo po siya lumalakas. Pag hawak niyo po siya, meron kayong nararamdaman ng energy sa loob ng katawan niyo na hindi niyo maintindihan. Malamig, mainit, maligamgam, na parang normal lang ang kanyang galaw. Yun pong ibig kong sabihin. Napakabusisi talaga yun ang sinasabi sa akin. Hindi ko po alam kung paano ko natutunan yun. May isang bagay, ganun po yung pag sinasabi ko sa isang mutya. Yung apple lady po, na napulot ko sa basurahan, kulay silver po siya. Mabigat po. Siguro pwede din po buhayin. Ipakita mo sa akin sa Tatak Albularyo, sa Facebook page ko, Tatak Albularyo Apo Andiel. I-picturean mo tapos send mo sila sa akin. Bukas ko tingnan pagkatapos ko magsimba. Send mo sa akin. Medyo malapit na konti. Baliktaran kung baliktaran siya. Tagdadalawang kopya. Malapit, medyo malayo. Sa Tatak Albularyo, Facebook page ko yun na ginawa para makita ko. Dito hindi ko makikita sa YouTube channel. Yun po yun. Pag napulot at talagang karapat dapat sa inyo po, pwede po yun. Minsan hindi ko po kayang ipaliwanag nyo kung bakit ko po nagagawa yun. Hindi po lahat. Meron pa nga kayo ng magandang klase. Salamat po. Maraming salamat din sa iyo. Yun lang po kaya kong ipaliwanag sa inyo kasi yung hindi ko sinasabing maswerte lang ako dahil yung nagturo sa akin ay mga sinaunang manggagamot. Hindi po ako maswerte. Pantay-pantay lang ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Kasi po talagang mabusisi lang ako. Kahit lumaki ako sa kalsada, kasi lumaki po ako sa mga lungga ng mga sinungaling, mga magnanakaw, lahat po. Doon. Na-brainwash yung utak ko sa galing ng mga tactic ang ginagawa nila at hindi ka magpapaisa. Parang matikuloso po ako sa isang bagay. Mabusisi ako. Kailangan ko malaman ng detalye lahat. Kung totoo ang sinasabi niya. Hindi po ako basta-basta naniniwala. Katulad nga po yung nagpapagamot kahaninang umaga. 5:30 pa lang, meron na po akong pasyente. Kukunin ko po yung pong Nazareno. Sabi, marami na po manggagamot na tumingin doon. Tumawid na daw po ng bundok. Hindi ko na po masyadong tinanong. Pero sabi nila sobra-sobra na po dami. Ngayon, galing na sa doktor, wala naman daw sakit. Totoo naman talaga. Pero, sinayko ko siya. Minsan, kailangan mo saykuhin yung pasyente mo. Minsan, baka sinusubukan ka ni Satanas. Hinawakan ko lang ang pulso niya, tapos pinatitig ko lang po siya sa aking mga mata. Hindi nagbago ang aura niya. Tama naman ang sinasabi niya. Sumagot ako, nakita ko yung spiritual niya sa loob na umiyak. Stress ka lang po, ate. Meron po ba kayong problema sa inyong buhay, sa iyong boyfriend, kasi dalaga pa yon. Bigla siyang napaluha. Alam mo na ang sakit niya. Sa sobrang pag-stress, sabi ko, galing na po kayo sa mga manggagamot. Wala pong problema kahit ipacheck niyo sa iba. Pero patutunayan ko sa araw na ito, kahit yung ibang manggagamot na matatanda sa akin, hindi siya mapagaling, pati yung doktor. Wala po talaga siya sakit. Ang sakit niya, na-stress. Sa sobrang, baka umibig po yan, nakita niya yung boyfriend niya na mayroon pong ibang babae. Maramdamin po kasi siya, may babae, may tao po kasi gano'n, lalo na po pag babae. Wala po siyang sakit. Ang magagawa ko lang, gagawin nyo, sinasabi ko lang sa pasyente ko gano'n, isub nyo po siya. Pagkatapos niya magsub ng banaba, 21 pieces, tapos guyabano,
14 pieces. Tapos, ayan nyo lang pong mapasukan ng init ng katawan niya. Tapos, punasan po na lang sa dibdib, pati likuran niya, sikmura niya, pati talampakan. Kinabukasan, bawal po siya maligo. Ngayon, magwalis ulit po siya mag-exercise. Tapos, i-brainwash niyo po sa kanya na tulungan niyo po siya manalangin at makipag-usap sa mga kapwa niya kay kamag-anak. Mawawala po yun. Kasi marami na pong ginamot ang Poong Nazarenong gano'n. Bumalik po sa Kapinoon. Marami po. Apo Andel, salamat po sa Diyos at ginagamot niyo po yung mga pamangkin ko si Valdez na stroke na po. Si Valdez na stroke siya na may nahulog ulam. Si Valdez. Apo Andel, salamat po sa Diyos at ginamot mo yung pamangkin ko na si Valdez na stroke siya na may halong kulam. Salamat po sa Diyos, lumakas ang pamangkin ko. In the Jesus name. Pamangkin niyo po, Valdez. Marami pong ginamot sa Tarlac, Valdez. Meron po yan, Valdez. May halong kulam. Ay maraming salamat po kung gumaling po siya. At God bless po sa inyong pamilya. Hindi po ako nagpagaling yun. Kung di ang Poong Nazareno, hindi ko po kayang gamutin ng stroke. Nahihirapan po talaga ako doon. Minsan nahihirapan ako pero nilalakasan ko ng loob ko dahil yun ang sinabi ng Diyos. Kuya Andel, may ipapakita po ako sa iyo. Kuya, PM ko na lang po sa iyo. Kuya, sa isang medalyon din po. O sige, send mo lang sa akin. Back and forth, baliktaran, parang Xerox copy. Tapos picturean mo malayo at malapit para mapintahan ko ng gusto. Send mo na lang doon sa Tata Calvario. Maraming salamat po doon sa mga pamilya galang po. Hindi po ako naggamot sa kanya kundi ang Poong Nazareno at hindi po ako sinugo, instrumento lang po ako. Ayaw ko pong tinatawag na sugo. Kasi ang sugo ay Diyos. Si Jesus Cristo lang po, ang anak ng Diyos, Ama sa langit. At ang mga anghel ng Panginoon Kristo. Hindi po ako naggamot sa kanya pero maraming salamat po yung may halong kulang. Nga pala naggamot ako yun. Pero sinabi ng Diyos po, bumalik siya ng May 1, May 2, May 3, May 4 hanggang May 15. Ulitin po ang paggamot sa kanya para magalaw na po lahat ang buong katawan niya. Bagay, gumalaw na pala yung stroke na yun Gumagalaw na nga pala yung may halong kulam. Gumalaw nga pala yung mga kamay niya at mga paa niya. Pinababalik po siya ng Diyos. Simula Mayo 1 hanggang Mayo 15. Ay, Mayo 10 hanggang 15. Sobrang po matagal po yung pinabalik sa kanya kasi pinag-exercise siya para sa sunod, huling gamutan na po. Salamat po. Salamat din po kuya. Ay, salamat din siya. Taga Tugigaraw, mega shoutout. Yun lang po ang masasabi ko sa inyo. Basta yung nagpapagamot po na may sakit po sa batok at balikat, frozen, hindi po siya kaya sa online. Huwag nyo na po akong suulan ng pera, hindi ko po siya magagamot. Sayang lang po yung pera yung ibibigay nyo sa akin na idodonate nyo o donasyon nyo para sa paggagamot. Para sa akin, tatanggapin ko yan. Walang problema. Pero nakukonsensya ako, hindi ko kaya kayong gamutin ng gano'n kabilis. Lalo na po yung taga-Samar. Sinabi ko po sa kanya, galing na po kayo sa lahat ng mga maghihilot at mga manggagamot at doktor. Kung matagal na kayong kinulam dyan, posible naman hindi kayo nagamot. Ang hirap po, kailangan ko po siyang mahawakan. Kailangan ko po siyang hawakan ng Diyos at hilutin, paggalawin lahat ng ugat kasi yung ugat po, may naiipit po yun kaya hindi niya po maggalaw, pati dito niya. Kailangan galawin po yun ng kamay. Hindi ko po yung kamay ng Diyos. Kailangan po yun. Pero kung pipilitin nyo kung gamutin sa online, kahit magpa-online pa kayo, sayang lang po ang pera nyo na ibibigay nyo sa akin. Dahil hindi po kayo gagaling. Kasi hindi nga po kaya ng online yun. Pag mga ganun po talaga mabusisi. Kaya ko kayo pinapahanap sa ibang manggagamot na mayroon pong marunong, may kaalaman sa paghihilot at spiritual. Kaya nga pinaturo sa akin ng lola ko yan ng paghihilot niyan. Importante po talaga sa paggagamot. Hindi lang porket kulam, ipit ka lang ng ipit. Minsan, hindi naman talaga may sapi. Talagang sakit na nila sa balat o sakit na talaga nila sa katawan. Yung pong ibig sabihin, kailangan matuto po. Yun po. Sana maunawaan nyo. Renzo. Hello po sir, kamusta na po? Kamusta? Ako po pala yung nag-promote ng Realme kung saan nabili ang
Binigay yan ng pasyente ko sa akin. Meron po yan. Donasyon din po yan sa akin. Maraming salamat po. God bless din po sa inyo. Yun lang po sinasabi ko sa inyo. Basta kung kakayanin, napalipad hangin po, kakayanin sa online, kakayanin pa. Kung kakayanin po talaga, kakayanin. Pag kinukulang, pinakaya pa minsan. Pero pag malala po talaga, nahihirapan po talaga yung ibang manggagamot, ayaw lang po talaga nilang sumuko, o may bilib sila sa sarili nila. Ako, inaamin ko, nahihirapan ako. Ayaw ko maging plastic. Totoo ako, sinabi ko sa inyo. Kung anong nakilala nyo ako, ganun pa rin ako. Hindi ako pwede maging mata sa aking sarili. Sila, na naggagamot, na pera-pera labanan, ako ayoko. Natatakot akong paluin ng Panginoon Kristo. Kung po pwede, pumunta kayo at gagawin ko lahat. Pero kung pipilitin nyo akong bigyan ng pera para gamutin kayo dito, lalo pag may mga sakit, hindi po kayo gagaling. Ako na po nagsasabi sa inyo, hindi ko po matatanggap yung pera sinasabi nyo. Isin ko po mamaya, kuya. Baliktaran po, ipakita ko po sa iyo kung may negative energy po. Salamat po. Okay, walang problema. Basta po yun. Sinasabi ko lang po sa inyo totoo. Lahat ng tao nangangailangan ng nagsasakripisyo kami para tumulong sa spiritual sa paggagamot sa nangangailangan ng tulong ng Diyos. Pero kung susuhulan nyo ako at pinipilit nyo kung gamutin kayo sa online at babayaran nyo yung paggagamot ko sa online, hindi po kayo gagaling. Sinasabi ko lang po ang totoo. Kailangan magtiwala kayo sa Diyos. Una, pangalawa sa sarili nyo. Kung ginamot na po kayo ng kapwa ko manggagamot at talagang personal kayong pinuntahan at hindi rin po makita ng doktor, wala naman pong problema na maghanap kayo ng ibang manggagamot. May kanya-kanyang abilidad ang mga manggagamot. Hindi po kami perehas-perehas na taktika sa paggagamot. Meron pong may advantage, meron pong sinaunang paggagamot. Alam nyo ba ang paggagamot sa spiritual? Sabi ng lolo ko, sabi ni ng mga nakilala ko, ang sinaunang paggagamot. Mas gusto ko pa yung sinaunang paggagamot kaysa sa tradisyon ngayon. Bakit kamo? Naliling lang pa yung mga new, bago, kaysa sinaunang paggagamot. Hindi po yung malining lang. Mabusisi. Dadaan ka sa tawas. Tatawasin ka. Tapos mong tawasin, gagamitin ng mga ugat mo. Isasayko kanila. Pagkatapos sayko, saka kanila ipitan. Hindi po basta puro ipit lang, ipit. Katulad yung ginamot ko kanina. Mali-mali ang kanyang sinasabi. Sabi ko, hindi ka kinukulam. Hindi bagkos, marami nagagalit na ingit. Dahil sa kadaldalan ng bibig mo, masakit para sa kanila magsalita ng masama, lumalabas at hindi mo iniisip na nakakasakit ka ng damin. Maraming taong nagagalit sa iyo dahil hindi sila nainggit. Nagagalit sila dahil sa katatalak ng bibig mo na wala namang katotohanan na sinasabi mo. Kahit may edad na kayo, kahit araw-araw kayo magdasal, ang tanong ko, bakit kung araw-araw kayo nagdasal, bakit pa kayo nagkakasakit na ganyan matitindi? Hindi ko ako nagagalit sa inyo, sinabi ko doon sa matanda. Bagkus sinasabi ko lang ang pawang katotohanan. Bawasan niyo po ang maging judgmental at magagalitin para tigilan po kayo ng kalaban nyo. At lagi po kayo magdasal dahil yun naman po ginagawa nyo. Hindi kayo mapakinggan ng Diyos kasi pag nagdasal kayo, mamaya pagkatapos nyo magdasal, yung bibig nyo naman po parang Armalite. Wala rin po kwentang panalangin nyo. Dasal nga kayo ng dasal. Tapos nagkakasakit kayo. Bakit? Hindi kayo umaamin sa aking Ama ng kasalanan nyo. Dapat sabihin nyo sa Panginoon Kristo, Ama, ako'y madaldal, nakakasakit ng damdamin. Patawarin mo ako. Turuan mo ako paano mabawasan ito. At turuan niyo po ako paano mawala ang mga masasakit na salita ko sa aking kapwa. Baka meron na po kung taong naapakan. Kung mali man ako, humingi ako ng kapatawaran una sa inyo dahil kayo ang Diyos. Pangalawa sa mga taong nagagawa ko ng kasalanan. Yun lang ang sinasabi ko sa pasyente. Hindi naman po ako nagdasal. At hindi ko naman po yung pinag-aaralan. Usa lang yung sinasabi ng bibig ko. Dahil hindi naman po ako nag-aral. Yun ang sinasabi ko sa pasyente ko. Sinabi ko nga sa kanya, kahit ako, 3 beses ako nagdarasal sa isang araw, bakit tatanungin ko kayong lahat? Kailangan ko pa bang pumasok sa tahanan ng aking Ama? Opo.
sasagutin ko agad ang tanong ko. Ako nang sasagot nyo. Pwede po yun. Sinabi sa akin ng Panginoon Kristo, kahit 3 beses ka pa nagdarasal sa araw-araw, wala kang ginawa maghapon, nakahiga ka lang, nakaupo ka lang, at nanalangin ka, at hindi ka naggamot, wag na wag mo kung hindi kakalimutan dalawin sa aking tahanan. Dahil babasbasan kita doon pag nandoon ka sa tahanan ko. Pero sinabi ng Diyos, wala siyang sinasabi sa akin ni anumang reliyon mo. Ituro mo to sa iyong mga ginagamot sa aking mga anak. Dahil sila ay anak ko. Tayo daw lahat. Pantay-pantay lang ang pagmamahal ko sa inyo. Hindi niya sinabi sa akin VIP. Lahat kayo ay mahal ko. Hindi ko kayo iniwan kailanman. Sabihin mo yan sa mga taong ipapadala ko sa iyo. At huwag silang susuko sa panalangin. Meron akong inilaan para sa kanila. At ako'y nakikinig. Kailanman. Hindi ko kayo kinalimutan. Wala rin siya sinabi na ako'y kinalimutan niyo. Yun lang sinabi ng Diyos sa panaginip sa akin. Kaya sinasabi ko lang sa pasyente ko, minsan ako nga 3 araw pa ako nagdarasal. Minsan 4 pa. Kahit nagtapos na ako nagdasal ng alas 6, kung wala man ako gamutin maghapon, nagdarasal pa ako bago matulog. Araw-araw na ako nagdarasal, inaaway pa ako ni Satanas eh. Ayaw niya pa akong tantanan. Si Jesus niya, tinukso pa ng demonyo eh. Tayo pa kay mga tao. Sinasabi ko yun sa mga pasyente ko. Kahit araw-araw ka nagdarasal, kung di ka naman mo inaamin ang kasalanan mo sa Diyos, ang tanong ba, napapakinggan ba kaya ng aking Ama ang lahat ng sinasabi mo? O naririnig niya ito? Pero, nandun pa rin sa puso at isipan mo ang galit. Hindi ka pa rin marunong magpatawad at magpakumbaba sa mga taong nagagalit sa iyo. Paano niya gagawa ng paraan ang iyong hinihiling? Kung ikaw ang sarili mo ay hindi ka pa nagpapatawad sa iyong mga nakasalanan. Kaya nga sabi ni Satanas sa akin dati, bakit mo ko pinapalayas niya sa babaeng yan? Binigay ko ng lahat para sa kanya. May karapatan ako sa kaluluwa niya. Hindi tuloy ako makasagot ng mastos sa demonyo. Pag-aari ko na siya. Ibinigay ko lahat ng salapi para magkaroon siya ng maraming pera. Lahat ng kagandahan ibinigay ko sa kanya. Ngayon, hawak ko na siya. Bakit mo ko pinalalayas ito? Nakawat ako sa ulo. Ang tatanong ko sa Diyos, ano po magandang sagot dito sa demonyong ito? Ang sinagot ko lang sa demonyo, biglang may pumasok sa utak ko, wala ka daw karapatan, nasaktan siya. Ikaw ang nagbigay sa kanya, tapos gusto mo agad bawiin. Kasalanan mo yan kasi ibinigay mo sa kanya yung gusto niya. Kung nilayuan mo siya at hindi ka nagparamdam sa kanya, hindi siya magkakasakit ng dahil sa'yo. So, yun lang sinabi ko sa demonyo. Yun lang sinabi ko. Minsan, kung anong sinabi ng bibig ko at galing sa utos ng Diyos, yun lang sinasabi ko. Kaya sabi ko sa kanya, ang Diyos pa rin ang may karapatan sa babaeng ito. Bakit? Hinusgahan mo ba ang taong nito? Bigla mo agad kukunin na hindi mo hinihintay na magbago? Subukan natin, baka mapagbago natin. Kaya sa araw na ito, palalayasin ka muna ng Diyos. Pero pag gumawa siya at hindi pa rin siya bumalik sa katinuan, nasa sa kanyang desisyon kung sinong pipili niya, ang Diyos at pag-ibig at liwanag o ang kadiliman dahil sa salapi, dahil kinakailangan niya ibenta ang katawan niya ulit. Pero may trabaho naman ng babae, kaya kinakausap namin yun. Sabi namin, maayos naman ang trabaho mo, hindi ka naman pilit bingi, maganda ka naman trabaho. Bakit? Nakapag-ipon ka na, bakit ayaw mo na lang magbago at talagaan mo ang sarili ng Diyos at ibibigay niya naman yung lalaki para sa'yo at pagdating ng anak mo, magkaroon ka man ng anak, ay maging maayos ito. Minsan sinasabi ko sa pasyente yun. Kailangan mo kasi siyang mabagabag, mapalahis ang masamang espiritu sa katawan ng tao. Pero siya pa rin ang pipili, basta't wag lang siya makakalimot sa pagdarasal. Pero pag pinili niya pa rin kadiliman, siya na may gusto niyon. Hindi na ako at hindi na ang aking Ama. Pero ginagabayan pa rin siya ng Diyos. Baka alam naman ng Diyos ang tao ay magbabago pa rin dahil nga siya ay pag-ibig. Yan ang sinasabi sa akin ng Panginoon Kristo. Huwag kang agad huhusga na hindi mo pa nalalaman. Tao ka lang at tao din siya. Minsan, dala yun ng matinding pangangailangan. Kung kailangan, nalalangis ang bibig mo at ako ang magsasalita. Yun lang sinabi sa akin ng Diyos. Pero pag mga manyakis na mangkukulam at rapist pa, hindi ko na sila pinagbibigyan ng pagkakataon. Dahil bakit? Nararamdaman ng aura ko at puso ko na hindi siya magbabago. Sakim siya sa kapangyarihan, sa kadiliman. Sakim siya sa laman. Mga tao doon, mannerism na. Dapat na siyang tanggalan ng kapangyarihan sa kadiliman. At
ibalik lahat 10 beses ang sakit para sa kanya, para matuto siyang tumawag sa Diyos. Pag hindi pa rin siya tumawag sa Diyos at sinamba niya pa rin kadiliman, gusto niya maligo doon sa apoy ng asopre at sa impyerno, siya na pumipili na kamatayan niya. Hanggang kaya pa namin ginagawa ko magbago. Pag hindi, wala. At hindi ko maramdaman, wala na. Kailangan na siyang tapusin para hindi na siya pagparisa ng ibang tao na hikayatin ni Satanas. Pero minsan iniisip ko, baka pwede pa. Yun lang sinasabi ko. Kaya nga lang sinasabi ng Diyos sa akin, lagi ka magdasal at tumawag at huwag ka makakalimot na dalawin mo ko sa tahanan ko. Sabi ng liwanag, huwag ako daw makakalimot. Sinasabi ng mga anghel ko yan. Kaya nga sinasabi ko sa matanda, bakit nagagalit sa iyong mga tao dahil sa tigas daw ng bibig mo? Yun lang sinasabi ko. Masarap po maggamot, masarap po makatulong sa kapwa, pero hindi po lahat ng pasyente minsan nagpapagamot sa isang manggagamot ay lagi silang bida at sila ay laging may kasalanan. Hindi, minsan sila pang may kasalanan at sila pa ang nananakit, kaya sila pinarurusahan at madali silang tanggapan ng sakit dahil sa ginagawa nilang kalulukuhan. Aminin, sige, kung ibang pasyente, sasabihin niya ba ang lahat ng katotohanan sa iyo? Liba, hindi. Sa akin, nabibisto ko pa rito minsan. Pero hindi ko na po ina-upload. Kasi, nawawala naman po yun ng marang ma-judge niyo po ang tao pag napanood nyo dahil masama po siya sa paningin. Alam niyo naman po, maraming judgmental ngayon. Marami pong akala nila magaling sila, nakapag-aral, nakapagtrabaho sa magandang eskwelahan, nakapagtrabaho sa magagandang trabaho, matalino na po sila. Minsan, sinabi pa nga ng mga matatanda kung sino pa yung mga nakapag-aral at mga edukado, minsan sila pa yung mga tangat, mga mangmang. Nataas sila sa kanilang sarili. Kaya ako, kahit hindi ako nakapag-aral, proud pa rin ako sa sarili ko dahil nagagamot ako ng abot ng aking makakaya at makatulong at sakripisyo ko ang buhay ko para kalabanin ng mga kadiliman para gumaling ang tao. Good evening po, Apo Andel. Salamat po sa palaging mong pagbabahagi ng salita ni Jesus at pagpapalala sa amin na manatili sa Panginoon. Jesus, salamat po, Apo Andel. Maraming salamat po, Sir Patrick. Yan lang po kasi yung sinabi sa akin ng Diyos. Kung anong tinuturo ko sa iyo, ituro mo lang sa taong nangangailangan ng tulong ko. Dahil hindi naman ikaw ang nagagamot kung hindi ako. Ginagamit ko katawan mo bilang instrumento dahil ako pa rin ang gumagalaw at nagagamot sa mga tao. Kaya nga, minsan nagtataka ako, parang napakabilis kong huliin ng mga masasamang espiritu sa loob ng katawan ng tao. Tapos pangalawa, nag-iisip ako, bakit ko kaya nababasan naman ang kanilang isip? Nag-iisip ako, bakit sila natatakot sa mata ko? Parehas lang naman kami mga mata ng tao. Ano ba pinagkaiba sa mata ko sa mata nila? Basta't lagi lang po nila sinasabi sa akin ng mga masasamang espiritu, nakakasilaw daw yung mata ko. Kaya minsan sinasabi ko nga, lagyan ko na lang kaya ng flashlight na yung nakakasilaw. Minsan mapagbiro lang ako sa mga kalaban ko kasi sanay na po ako doon minsan. Kaya nagtatanong sa akin minsan, pero pag demonyo kalaban ko, hindi po ako nagbibiro. Mapangling lang po yun. Gagawa po siya ng kwento. At saka yung mga duwending itim, gumagawa po ng kwento yung mga matatas, pati mga pula, mapangling lang po sila. Yan po ang sinasabi. Kailangan malakas po ang pakiramdam. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, lagi po tayo magdasal at manalig kasi yan lang naman po ang sandata natin eh. Yan ang sinabi sa akin ng Diyos. Ano man sasabihin ko sa inyo, agimat, medalyon. Marami po ko yun. Binigay na sa akin. Kaso, sinasabi ng Inang Salome ko at ng mga anghel ko, manatili daw ako manalangin sa Diyos. Yun lagi niya sinasabi. Bukas linggo, kailangan ko magsimba. Pag umulang bumagyo, kailangan ko magsimba. Maaari lang kung talagang may lakad ako at alanganin, humihingi na ako ng tawad sa Diyos na Panginoon, kung hindi po ako makapagsimba nitong umaga, kung mapadaan man po ako sa ibang simbahan, mapadaan po ako doon at na-eksakto, mananalangin ako. Pero hindi ko po ako mangangako sa araw na ito magsisimba ako kasi mahirap po mangako. Maganda na lang yung kusang loob po. Pero pag sinabi kong magsisimba ako, kahit umulang bumagyo, sisimba pa rin po ako. Dahil nangako na po ako yun. Yan ang ginagawa ko. Yan ang ginagawa kong style ko sa pagdarasal. Kahit bumagyo pa ng malakas, sisimba ko. Pero wag lang po talaga masakit ang ngipin ko at masakit ang ulo ko. Sinasabi ko na po sa Diyos yun. O kaya nag-LBM ako. Yan. Yan ang sinasabi ko sa Panginoon.
Pag nangako ka sa Diyos, kailangan mong tuparin. Kasi doon ka susubukan ni Satanas. Kaya nga sinasabi ko sa lahat ng pasyente ko yan, ako nga po 4 na beses pa nagdarasal araw-araw. Tapos, sasabihin nyo sa akin, araw-araw kayo nagdarasal, bakit po kayo nagkakasakit? Bakit po kayo binibigyan ng sakit ng demonyo? Alam nyo kung bakit? Hindi po kayo nagdarasal ng bukal sa puso nyo. Puro na lang po kayo dasal ng dasal, tapos pagkatapos nyo magdasal. Kaya nga minsan, nasabi po ito ng pare. Kahit sa Santo Niño, nasabi na po ito, Tagalog po doon, pati sa Quiapo, pati din po sa dito sa amin. Ang mga tao daw, ang gaganda ng suot, nakahikaw, lahat. Kung manalangin at nakaporma pa sa harapan ng simbahan sa tahanan ng Diyos sa loob daw, sobrang ganda ng upuan. Lahat naman na sinabi niya, hindi lang naman yung isang religion lang. Pero paglabas na ng tahanan ng Diyos, nandun na daw po yung bunganga, tatatalak na, minsan nagsusugal agad, hindi pa nakakapagluto, pagkatapos lang magbihis magsimba, ni hindi nagpapasalamat sa Panginoon Kristo sa isang linggo. Kaya po mabilis pasukan ng mga masasamang espiritu. Meron naman po nagsabi, ang sinasaniban daw ng masamang espiritu, yung mga nag-ano daw sa rebulto. Ganon. Hindi ko lang masagot. Lahat naman ng tao sinasaniban ng masamang espiritu. Ako, kayo, lahat. Walang perfectong tao. Lahat sinasaniban ng masamang espiritu. Si Yesu Kristo nga tinutukso pa ng demonyo si Jesus Kaisa-isang anak ng Diyos Ama sa langit sa pamamagitan sa pagpanganak ni Maria sa nilalang ng espiritu. Tinukso pa nga ng diablo, Diyos na nga yun Yung mga anghel nga ng Diyos tinutokso pa ng diablo na sumapi kay Satanas Tayo pa kaya mga tao. Kaya nga sinasabi sa akin ng Diyos, huwag kang makakalimot, anak ko, na binigyan kita ng karunungan at ihayag mo ko'y totoo. Pumunta ka sa aking tahanan at magsimba ka doon. Hindi ko sinasabi na ikaw ay araw-araw. Wala rin sinabi sa akin ng Diyos yun. Basta sinabi niya lang sa akin, huwag kang makakalimot sa pagdarasal at pumunta sa aking tahanan dahil nandyan ang lakas mo at nandyan ako sa puso mo. Ni hindi kita iiwan kayong lahat. Yan ang sinasabi sa akin ng Diyos. Kaya, naisip ko minsan yung sinabi niya sa akin, pag hindi ako nagdarasal, minsan sumasakit ang ulo ko. Pag ako'y nananalangin, nawawala sakit ang ulo ko. Tapos sinasabi ko sa Diyos, ang dami niyo pong binigay sa akin pasyente, hindi po ako nagreklamo, masaya po ako. Kaso, sobra po bigat ng pakiramdam ko at masakit po ulo ko. Pagdarasal ulit po ko noon. Sabi ko, Panginoon, ikaw naman po ang nagagamot sa tao bilang instrumento nyo. Bakit hindi ko po alam bakit sumasakit ang ulo ko? Pwede niyo po ba akong hipuin ng inyong mapagpalang kamay? Pagkagising ko ng umaga, balik na sa normal ulit ang lakas at katawan ko. Parang wala lang nangyayari. Pero wala akong panaginip, wala akong alaala. Pero kahit nga sinasabi ko sa inyo paulit-ulit, lahat ng instrumento ng Diyos ay tinutokso ni Satanas kahit sa panaginip. Kung saan ka mahina, doon kanya inatake. Minsan may sasakal na lang sa'yo na hindi mo namamalayan. Kaya lagi tayo maging handa. Yan ang sinasabi ng Diyos. Yung mga taong gusto matutong magpagamot sa akin, ito lang ang sinasabi ko sa inyo, konting tip. Bawal maggamot ang nakahubad. Papagalitan kayo ng Diyos at hindi niya kayo bibigyan ng kapangyarihan. Papaluin kayo sa puwet. Sa akin, kung ako kaya gusto niyo matuto tungkol sa akin, tinuturo ko rin ang tinuturo sa akin ng Diyos. Pinagbawalan niya ako maggamot na nakahubad, nakasando, naka-short. Pwede pong nakatsinelas kung gusto mo, o nakasapatos ka, nakapantalon ka, nasa sayo na po yan. Pero wag lang na wag daw ako maggagamot ng naka-short at nakasando, lalo po pag nakahubad. Kasi hindi naman po daw yung katawan ipapakita sa paggagamot, sabi ng Diyos. Sabi ni Ella yun kung hindi ang Espiritu ng Diyos para maggamot sa mga tao. Yan po yan. At bawal din po maggamot ang isang manggagamot kung ito ay matagpo doon sa ng babae, yung maliklit lang po na suot niya, tapos bakat po yung katawan niya. Bawal po yun. At bawal din po maggamot pag sobrang iksi na po ng short na magpapagamot. Padala po ni Satanas yun sa isang manggagamot. Yan ang sinabi ng lolo ko. Minsan magpapagamot si Satanas sa'yo, kailangan malaman mo siya. Anghel si Satanas dati, hindi nila magawa ang manalangin sa Panginoon Kristo.
Kahit instrumento ka ng Diyos, padadalahan ka pa rin ng demonyo. Papagamot sa'yo yung sexy. Tapos hindi mo alam, si Satanas yung papagamot sa'yo, tapos tititigan ka niya sa mga mata niya. Tapos inutis ka niya parang, ay, tumingin ka sa akin. Malintog ka sa aking katawan. Ganon po si Satanas. Sa totoo lang po, masarap po magdasal sa taos puso, panalangin sa Ama, sa Jesus. Magang sa pakiramdam at matatag ka sa sarili mo pag nanalangin ka, taos na puso kay Jesus. Tama pa yun, Sir Patrick. Mega shoutout pala kay Ryan Blance, taga Pangasinan pala to. Mega shoutout. Yun po sinasabi ko sa inyo. Kaya wag po kayo maggagamot ng naka-short, yung mga gusto pong matuto sa paggamot. Maging totoo lang po kayo sa sarili nyo para bigyan pa kayo ng lakas ng Diyos. Sinasabi ko nga sa inyo dati, hindi ko lang makita yung picture ko bago ako nagsimula maggamot eh. Baka sabihin nyo, hindi po ako yun. Sobrang payat ko po. Sobrang lubog po ng mata ko. Sobrang po kalansay ako. Hindi ko alam kung paano umalas ang katawan ko ng ganito kalaki. Hindi naman ako nag-gym. Dahil po yan sa Panginoon Kristo. Sabi niya nga sa akin, yung katawan mo ay kasintibay yan na balutin ng isang mandirigma. Hindi ka masasaktan, pero huwag mo sasabihin na pag binaril ka, hindi ka tatablan ha. Hindi yan yung sinabi ng mga anghel ko. Pero kung mga demonyo, yung mga kalaban mo lang, mga kalaban mo, yung mga, yan, lahat niyan, ay hindi ka nila kayang, kahit dasalan pa utak mo, kahit kunin pa yung picture mo dyan sa Facebook page, kulami pa, tagtad pa nila ng dasal, tirikan ka pa ng itim na kandila, sabi nila, tatawa lang sila. Tatawa lang sila sa'yo. Ibig sabihin, sila, yung mga anghel ko at mga gabay ko, sabi niya sa akin, tatawanan daw lang nila yon. Marami na pong sumubok sa akin yan. Sabi ko nga sa inyo, may pumilipit nga sa likod, nararamdaman ko eh. Inaatake po nila yan, hinahanap po nila kung sino nananakit sa akin. Pero ang pinakamahirap po sa kulam, pag tinawanan ka po nila ng buhok. Pangalawa po, yung damit na sinusot ng tao at suklay niya po. Delikado po yun sa isang uutusan. Napakadelikado po. Yung picture naman po, madali pa yung gamutin kahit malayo pa, kahit kunin niya pa sa Facebook page o ano pa YouTube channel, kahit saan pa. Madali pa kung gamutin yun. Pero pag ang buhok po, mahirap. Lalo po kabisado niyang taong pangalan lahat kung kailan ito pinanganak. Yun po ang sinasabi. Pero kaya pa. Huwag lang po talaga nakakakain ng dasal. Yung araw-araw po siyang dinadasalan at inihipan po sa ulo. Delikado po yun. Masyadong magaling po at marunong po yung magkukulam sa ganun. Gumagamit na po siya ng kakaibang taktika sa pagkukulam na para pahirapan. Ilan po masasabi ko sa inyo, basta't yun lang sinabi sa akin ng Diyos, matuto po kayo manalangin at magdasal. Yung magpapagamot po sa akin ng sakit sa likuran, hindi makangat, shoulder lang po, yung frozen, kakayanin ko pa huya sa paghilot. Siyempre, hingi akong tulong sa Diyos para mabilis po gumaling. Pero, kung i-online nyo sa akin yan, at bayaran nyo ako, sinasabi ko lang pinto to, hindi ko po yan magagawa. Kailangan po yan personal pong gawin. Pero kung makakita kayo marunong maghilot ng mga sinaunang mga matatanda, ipunta nyo po yan, kaya po nila yan. Pero yung mga, yung hindi po marunong masyado, dati kasi hindi naman po talaga ako marunong yan eh. Tinuro lang sa akin yung kung anong technique at saka siyempre may kasamang healing yan. Nahirapan po ako niyan. At yung leg po, pag tinawag ka, sasama po yung katawan. Minsan nagkakaroon po ng process yun dito, banda dito sa leg natin at dito. Ito po kasi galing sa hangin natin sa ulo. Ito po yung banda rito para sa sipon. Ito po banda rito para sa dibdib. Ito po diretso sa ugat. Ito po diretso dito. Ito po para sa sakit sa batok. May kanya-kanyang technique po yan dito para malaman mo kung saan mo pipisilin ang mga ugat para pahintuin mo yung isa, gagalaw yung isa. Parang gusto po yan, iniipit. Mapapag-aralan nyo po yun. Totoo yung gusto po matutong magamot. Hindi ko rin po yung pinag-aralan. Binigay lang po ng Diyos yun. Siyempre, tinuro sa akin ng inang Salome ko para hindi po ako natuto sa kanya eh. Kasi gusto ko po matuto sa paggagamot sa kulam. Pero sinasabi ko nga sa inyo, lagi po kayong handa yung gusto po matuto magamot. Minsan po, pinadadalhan tayo ni Satanas ng walang sakit. Pinadadalhan niya po tayo ng mga
taong sisira sa paggagamot natin. Hayaan nyo lang po yung mga ibang mga hindi totoong manggagamot na nagbibigay ng agimat na puro bato at saka medalyon na walang dasal kung saan man nila kinuha. Hayaan nyo lang po sila. Balang araw, makakarma din po sila sa kanilang ginagawa. Kaya nga sabi ko sa inyo, maging totoo lang kayo sa paggagamot sa spiritual, masaya na ang Diyos. At nakikita niya to, ang ginagawa mong kabutihan sa iyong kapwa, at tutulungan kanya na bigyan ng kapangyarihan. Ako nga sinabi ko pa nga sa inyo, di ba paulit-ulit, pinadala niya pa ako sa may Pangasinan, sa mahal na ina, sa may Manawag. First time ko sumakay ng bus. Hindi ko alam kung sino pupuntahan ko doon. Sabi niya, magsimba lang daw ako. Tapos ko magsimba, huminto lang daw ako doon at manalangin. Pumunta po ako doon. Pangalawa, pinapunta niya po ako sa may, Batangas, sa may San Pablo, Laguna. Nagkaligaw-ligaw pa ako, gusto ko nang umuwi. Pero ayaw nang pa ako umuwi. Nakarating po ako doon. Awa ng Diyos, tinulungan ako ng mga anghel ng Diyos, utos ng Panginoon Kristo para makasakay ako doon, kabalik ako. Pagdasal daw ako doon sa kuweba. Paglabas ko sub-sub ko daw yung mukha ko doon sa tubig na galing sa kuweba. Magilamos daw ako, tapos iapa ko yung pa ako. Parang pakiramdam ko may tumusok sa puso ko na hindi ko maintindihan. Bigla akong, hindi ko maintindihan, basta na lang yun. Tapos bigla lumina yung mga mata ko. Parang na ako yung si Pepe Ngagimat. Yun. O kaya si Darna. Yun po yun. Ang sinasabi ko, totoo po yun. Walang halong biro yun. Dinaan niya po ako sa panaginip. Kaya lagi ko po sinasabi sa inyo, maging handa po kayo lagi sa pagdarasal. Yan po ang pinakamabisang sandata. O, paano po? Magpapalam na po ako kasi magsisimba po ako at ipagdadasal ko na lang kayong lahat. Ulitin ko po. Mega shoutout po sa lahat ng nanood sa akin. Kamutya, mega shoutout sa iyo. Marcy Jason, mega shoutout sa iyo. Derry Vlog Tog, mega shoutout sa iyo. Ed's Vlog, mega shoutout sa iyo. At saka Baby Boy, mega shoutout sa iyo. Christian, mega shoutout sa iyo. Kevin Tan, mega shoutout din sa iyo. Si Abraham Lee, mega shoutout sa inyo. At mega shoutout din sa iyo, sa inyo Patrick, Ryan Blance, mega shoutout Renzo, mega shoutout. At mega shoutout pala sa taga Toronto, Canada, si Ate Cervantas, taga Saudi pala yun, si Ate Christina Malong, taga Toronto, Canada, taga Japan, Amerika, mega shoutout po sa inyong lahat. Taga Tugigaraw, Caloocan, Batangas, mega shoutout po sa inyo. Sa lahat po, Tarlac, Pangasinan, mega shoutout din po sa iyo. Nasend ko na po sa messenger niyo po. O salamat, titignan ko na lang ha. At magpapaalam na ako sa inyo. Pagdamutan niyo po yung mga na kayanan ko lang sa aking nakaraang sa paggagamot at paano ko po ito natutunan sa turo ng Diyos. Yun lang po, laging manalangin. Maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming salamat po sa lahat na nagpapagamot at nakakakita sa Facebook page ko, sa YouTube channel ko, sa pagkaka-like nyo. Maraming salamat po sa inyong lahat at nakaabot na po ako ng 2,300 subscriber po. At napakataas po ng aking hours. Ibig sabihin, mas malakas pa yung hours ko sa panonood. So, galang po, totoo po kahit dasal lang nagdasal. Kung hindi naman po pumapasok sa puso't isipan, wala rin pong bisa ang dasal. Tama po yun. Galang. Tama po yun. Yun po ang totoo. Kaya nga sinasabi ko sa tao yan, ulitin ko sa inyo, hindi ko tinataas ang aking sarili. Ako ay 4 na beses, 3 beses pa nananalangin sa aking Ama ng Panginoon natin. Minsan sumasablay pa ako. Dahil bakit ko nararamdaman? Bumibigat ang 2 kamay ko pag ako'y nananalangin. Yun lang po. Magsisimba pa po ako at maraming salamat po sa inyo. Pagpalain nawa kayo ng aking Ama, ng Panginoon nating lahat, sa inyong kabutihan, sa inyong pamilya at maging totoo lang kayo na malayo kayo lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang lahat ng mga taong nanggit at gustong manakit sa atin. Nawa ang Panginoon Kristo ang maghari sa kanila
at ganon din sa atin at ganon din sa buong pamilya natin. Kapayapaan ang maghari sa ating buhay at ganon din sa mga taong nainggit at ang mga masasamang iniisip sa atin. Nawa ang Panginoong Kristo maghari sa kanila, ang Diyos ay pag-ibig at kapayapaan. Ang una, ang ating Ama na si Heso Kristo, si Jesus Nazareno, ang ating tagapagligtas, ang ating sandata sa panalangin at pananampalataya. Maging totoo lang tayo sa ating sarili, ibibigay niya ang gusto natin, higit pa sa inasam natin. Huwag lang po tayong susuko, lagi lang po tayong manalangin at maibibigay ng Panginoon ang hinihiling natin. Yan lang sinabi ng Diyos sa akin, manalangin at magdasal. Hindi niya tayo pahintulutan na mapahamak kanino man. Bagkus, huwag susuko. Ang tibay ng sandata natin ay panalangin at doon din makakamtan natin ang kabutihan ng ating puso. At lahat ng taong nasa paligid natin ay makikita ang Espiritu Santo ng Diyos sa ating katawan at isipan. Maghari nawa sa ating ang buhay. At ganoon din po sa lahat ng mga, minsan, di maiwasan yung mga basher. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi po ako nagagalit sa inyo. Wala rin po akong karapatan na magsalita masama sa inyo. Maraming salamat din po sa inyo sa panonood nyo sa akin. Kahit may konti po kayong sinasabi, masaya na po ako. At least napadaan ka sa aking channel. Mapagpalang gabi po sa inyong lahat din. Sa mga nagbabas ng konti-konti lang naman po yun. Sumainyo ang Panginoon Kristo at ganon din sa inyong puso. Maraming salamat po at magsimba-simba tayo at bukas manalangin po ako. Maraming salamat at tayusin ko po yung pong Nazareno. At magandang gabi po sa inyong lahat. Amen. Ano ito?